Birthday, ma'am. Ma'am, may day na po kayo nag-alimutan kay Mr. Robertson po. Marami po ba nasa sa bus kayo ngayon, ma'am? Hindi niyo po alam, ma'am. So, makakasuprise ko na, ma'am. So, yung po, may bukay din po tayo, ma'am, na mayroon pong worth 20,000. Ayun, napakaswerte naman po ni ma'am. Bale, meron din po pwede si Mr. Robertson para sa inyo, ma'am. Nababasahin ko na lang po. Ayan po. Basahin ko na lang po, ma'am. Ma, you have always there for me no matter what. Make me feel loved and taught me so much in life. I can tell you how much I appreciate all that you have done for me. You are truly wonderful mother and an extraordinary person. I love you so much, ma'am. You deserve it. Thank you for everything. Yan po, ma'am. Baka meron po kayong mensahe din po para kay Mr. Robertson po. Mare. Pagkaitan susunod. Po si ma'am. Ma'am, baka sa ano po, family po, baka meron po mensahe para po kay ma'am. Sir, baka meron po kayong mensahe para kay ma'am. Meron po ba kayong konting mensahe po? Happy birthday. Josephina. Sana'y magkaroon ka pa ng lakas ng katawan at maraming blessings ang darating sa atin. Swerte mo dahil maraming nagmamahal sa'yo. Siyempre. Happy birthday ulit. Sasakit sa wistuta, sana masakal ng diabetes. Sana maalis na yung sakit ng diabetes mo. Yan, Mare. Sige po ma'am, baka meron po kayong mensahe ma'am. Diba po, baka meron po. Wala yan. Baka po ba nga habol na magbibigay na best po para kay ma'am? Ma'am, kayo ma'am, kahit konti lang po. Kayo po ma'am, baka meron po kayong gusto sabihin ma'am, kahit konti lang po. Medyo ang napahaboy message ni ma'am. So yun po ma'am, bali kanta naman din po natin si ma'am para ano po, sumaya naman din po. Sige po, sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan po, yung mabilis naman po, sabay-sabay po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun po na, wish na lang po. Tapos blow po ng candle. Yun, pakapakalan po natin si nanay.